tuman! Salakay! Ya, ara. Nagakatumba lang ang mga kaway. Kagang mga kaupod ko. Nagakatumba man. Ang mayo pa sini. Ang ilalider ang munawon ko. Ato siya. Katuan ko siya. Hop! Tiya! Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. NYGC, Nice Yoga Channel Blind Drama. Naisyaga Joke Time Drama presents The Adventures of Lolo Dome and Lolo Albino. Ginadala sa inyo ni Abian Kanaisyaga Rayjan Domingo. The Adventures of Lolo Dome and Lolo Albino. Pamati na! Bukta, Albino. Bukta. Sino ka? Sino ka nga kagamay sa ibo? Nag-ano ka di? Aba, ari ako sa paraiso. Oh, paraiso ina di? Ato katahom sang lugar. Ang palibot, puno sang kabulakan. Abaw, nagaigpat-igpat ang palibot. Ang mga dingding nga mga bato, nagaigpat-igpat. Ako na ni. Ako na nga di balay. Nga nga daw kadako sini. Ako ni balay. Albino. Sino ka? Sino nga alam mo? Nga, hari ka dire, kag ako, hari man ako dire. Albino. Ari ka sa amo gitalian. Ha? Ano to? Liwata. Kaya iway ko ka bati payo. Ang pamatian ko. Lain-lain. Sige, liwata. Ano to? Liwatot ko. Ari ka sa amo gitalian. Ano? Nagano ako di sa inyo kinharian. Ngahari ako di. Inatugot. May misyon ka kapag atubang. Ano? Ako? May misyon? Kay posible na ginaya. Ako tagaan-to ko sa misyon niya. Hindi ganay ko kasaran kay Priduming. Tagaan mo ba ko yung misyon? Basta makasarag ka tugod paagi siri. Pasarangan mo ang mga kaaway. Ano? Ano yung ginaduhol mo sa akon? Bato na ini Albino. Ano ini? Itong nga bato? Ano ko ini? Tuki ba kung ano ang kahop sa bato gana? Ano? Basta ikaw lang ang makatukip sila. Gari ka? Di, anuan ko ni? Ugumalang kag magkanta ka. Ano? Kag ano nga kantang-kantahon ko? Inang kanta nga ususubong sa TikTok. Ano? Dili sa ginharian nyo. Uso man ang TikTok? Ay, uso ina diri, Albino. Uso ina diri. Sino galing pangalan mo? Huwag mo pa masugid sa akong kung sino ngalan mo. Ako, si Dino. Ikaw si Dino, ako si Albino. Ay, to pareho lang ba? Abo na gari. Sige, abo na ako, Albino. Kinahanglan, gabalutos mo ang mga kaaway.
Pigod na to ang ginharian Ate, sige, sa sige. kaaway. Sige, Dino. Malakat na ako. Magpreparar ka mo. Oh. Lutuso nato ng mga putian nga to. Oh, matuman nina, Pinonong Miloy. Matuman nina, Pinonong Miloy. Manda kami. Oh. Sundon lang naton. Ang hambal sa gaton pinuno nga si Pinuno nga. Cho Albino. Albino. Oh, nangan. Bakit kaya ito na maputian nila? Wala na sila mahimo sa aton basta ara ka Pinonong Miloy. Dapat. Itong kangadaan. Itong. Ako ang pinaka-itong. Kag matuman na ang hando mo, Pinonong Miloy. Nga kung kita ang makakuha sa mga putian, huwag mo nga ulipon ang punong hangaway nila. Sino? Si Pinonong Ilyong, sang putian. Manging ulipon mo siya, Pinonong Miloy. Maginakon, ulipon si Ilyong. Oh. Kung nalutos niya ako sa una, subog hindi rin ako malutos. Magkadaog kita. Mabuhay ang mga ito, man. Mabuhay. Bugtaw. Magbugtaw ka. Tuming. Bugtaw, Diyos, tuming. Aba, ari ako sa matahong nga kwarto. Ay, kadako-dako nga kwarto ini. Dako pa sa balay ko ang kwarto. Ay, ang palibot, porte kitahom. Nagasiga-siga ang palibot, ho. Nagaigpat-igpat ang mga berde nga mga bato. Ay, sadiin ako. Ako rin Ari ka sa ginharian ng Diyos, tuming. Ha? Ay, arika. Ay, sino kaya? Ako si Diwa. Ha? Diwa? No, baklan ko ang apelyido mo. Ta. Napaktan lagi, Diyos, tuming. Ako si Diwa. Apelido ko ta. Diwata. Sinig ko gitaw. Gaari ako dire. Inatungod. May misyon ka, Diyos, tuming. Ha? Ano inang ambisyon? Kang magpangapit sa ginharian nga ini. Sang putian. Ha? Pagpagapi sa ginarian sa putian. Wala ko sa ikasarang sa mga kaaway. Makasaran ka, Diyos, tuming. Tungod pinaagi sini. Abaw, ano ining naputo sa itong parapton? Ara dira nasulod ang gahom nga kinahanglan mo, Diyos, tuming. Ha? Ay, tuod ka? Tapos, ano pang gamit sini? Magkanta ka lang, Diyos, tuming. Kagano naman ang koneksyon nga kanta sa gahom nga naputo sa itong parapton? Inang uso subong sa TikTok. Ay, tuod ka? Amuda? Pero, hindi tanan nga uso sa TikTok. Ama makakunik sa gahom nga ina. Kaya itong Bluetooth ina. Diyos, tuming. Ha? Bluetooth ini? Sige. Di ano kibuon ko? Ang himuon mo lang, Diyos, tuming. Nga bantayan mo ang palasyo. Kagatubangan ang mga kaaway nga maabot sa hindi matugay sa patag-awayan.
Ha? At ko na mo, mahibos na ako kumaganto sa patag-awayan para hindi na di kakato ang mga kaaway. Ate, sige. Sige, Tio Doming. Kung magsubong sila, ari-ari, gamita ini. Ano ini? Ito pusil-pusil ba ini? Ano ini? Ano ni siya? Water gun? Oo, Tio Doming. Kagsudlan mo inasang tubig nga ari nga dala ko. Tubig? Makano ang tubig ini? Makatap na sa kaaway? Oo, Tio Doming. Sa tiyon mo maigo mo ang kaaway. Magatunaw sila. O kung hindi man, magabalik sila sa ilang kinaandan na itsura. Gabanan pa ng tubig ini? Siya di nagaling na tubig. Tubig na nga naghaling sa water jug ni Lolo John Roy. Ano? Tio Albino. Pa, ari ka pa dino? May nalipatan ka pa bala? Oo, Tio Albino. May nalipatan ako kahihatag sa imo. Ano ina? Ano ina, Tino? Ari, bato na ini. Aba, ano ina? Do water gun man ina. Anong mahimo sa water gun ina sa mga kaaway? Sundan mo ini sang tubig. Gamhanan nga tubig. Nang maigo, matunaw, o hindi man maliwat ang itsura sa maigo. Ano? Ate, sige. Makabuli gini sa ako ng water gun ngayon eh. Pero, di ng tubig nga gamiton sini. Ari ang tubig nga naghalin sa water jug ni Chopuloy. Ano? Sa water jug pa ni Chopuloy halin ang tubig ng gamhanan? Oo, Tio Albino. Ate, sige, Dino. Kung ano, adios. Ate, sige. Malakat na kami sa patag-awayan. Dino! Ate, sige. Ato na siya. Karon, ugumon ko liwat ang bato ngayon eh. Agud magalupad kami sa hangin. Kag makatupa dito sa may patag-awayan. Ugumon ko na ini. Mga kapariho ko itsura. Kagapariho ko tingog. Maghanda ka mo. Ay, maganda ka mo. Ay, huski, maganda ka mo. Ay, huski, maganda ka mo. Makanta na ako. Isang araw, napamaniho sa Cubao. Kundi, sansaw lang. Ari na tayo sa patag-awayan. Oo. Ate, sige. Amo na ako, Tio Doming. Sige, halungi ang palasyo. Kay may padya, kahit niya paabuton. Ate, sige, diwa. Ta. Ato na siya. Ano ba naputo sa, ano ini? Midyas? Abi ko parang turkido. Hindi. Kabaho pa sa naputsa sa midyas. Ba't ako midyas kini dyan, Roy mo? Ay, kuwao ko na lang ang puti ng bato sa sunod. Ari,
Abaw, gasi-gasiga pa ang puti nga bato, ho. Karon, ugumon ko na ini. Ara, naugom ko na. Karon, makanta ako sa pinakasikat ka TikTok. Ano nga rin ito kakanta sa TikTok, kinalipatan ko. Ay, base hindi pala connected ang kantahon ko. O sige lang, itry ko lang ini. Buksan mo, papasukin ako. Bulaklak para sa'yo. Apo kinikurong kanta ka connected sa bato. Yung kaliwatan, itura ko nagaulat ang panin. Huy, di. Naghubid ang itsura ko. Naghubid ang itsura ko. Kung nabatsagan ko, gawin kahom na ako. Ay, grabe, kaya naghubid ang itsura ko. Sige. Banduan ko ang mga punong kagaway. Gabag kanto sa patag-awayan subog. Dito na mo hulaton ang kaaway ng mga ituman. Mga kagaway. Maghanda sa pag-inaway. Oo, Che Doming. Matuman ang mando mo. Hambalon ko subunggid ang akon mga hangaway. Agod na magtipon kami, agod na magsalakay sa ila. Mga hangaway! Magpreparar ka mo. Maghanda kita sa pagsalakay. Masalakay. Masalakay kita. Magpreparar kita kami. Matuman kami. Karon dalaga doon ko ang patag-awayan dyan doon nagliwat mo pati tingog ko. Doon naghubid ang tingog ko. Wala may kabayo. Ayos to. Nadumduman ko na. Bakanta ako liwat para pagtupa ko at doon ako sa patag-awayan. Buksan mo, papasukin ako. Upya! Ari na ako sa patag-awayan, ha? Kag-ara naman ang mga hangaway ko. Magkanda sa palibot ang manong pana, ang manong espada. Ang nag-auyas sa dukon, mag-una. Matuman, Che Doming! Mga hangaway! Ang espada! Ang nag-auyat sa dukon! Ipreparar! Ang inyong mga bana! Nagtawad nila ko makadaot pa rin sa amot ng magkaway. Hula doon ko din sila. Salakay mga ituman! Salakay! Ara, nagakatumba lang ang mga kaway. Kagang mga kaupod ko, nagakatumba man. Ang mayo pa sini, ang ilalider ang munahon ko. Ato siya, katuan ko siya. Hop! Tiya! Hindi. Nagkakaratumba lang ang pagdaran ko ng ibada. Subong man ang mga kaaway. Nagkakaratumba man kumaigo sa aming mga baslay kag mga espada. Nagkapakanto na rin ang leader sa mga itumada. Sugat taon ko siya.
Mga gaway, mag-isol ka mo. Ako isang matupang sa mga animal kay Day. Sige na. Oh, may isol kami. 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 Ako agad tubagan ninyo. Kung sino man ka mo, ang mga ituman ka mo. Aba! Katiyakan ang tao ngayon eh. To sino-sino hindi maghambal ng magatutang sa amon. Pulo kami kabilog. Pariho pa kami itsura. Kagpangtingog. Ay, huudod. Pareho sila doon itsura kang tingog. Dahil sini sa ilang-ilang leader man. Ay, ko na mo. May naduro istorya. Aring baturan ninyong ako nga espada kang masay. Hindi. O daw kilan sa imo kadasig. Naupos mo tayo ng ang siyampo ka mga upod nga pariho ko itsura kang tingog. Oo, karon. Kita na lang ang dumaan na bilin. Oo. Pag-ampo ka na lang sa akon, kaga hindi na kami pagbalik-balik sa lakay na sa among ginarian. Pagka paglulupig ka mo ng mga instrument ka mo. Galit ka ha. Lupigo namon ang ito binharian. Batunay yung espada ngayon eh. Oh! Kadabog din sa aton mga kaway. Atong isa, ari mo ay. Ara pag isa. Wala kita sa mahimo sila. Pinanong iyo? May mahimo kita. Tungod ari si Chok Doming sa aton. Siya lang ang makabulig sa aton. Ginhatagan siya sang gahom sang aton diwata. Kinahanglan maperdi naton sila. Oh, kag ang gusto ko nga makikwentro ang ila pinunong hangaway na si Pinunong Miloy sa mga ituman. Dahil siya na siya. Ilyong. Hindi. Para siya. Kalain siyang iya itsura. Porque siya kay Tom. Ginhulos niya ang espada niya. Karon, hunuson ko man ang espada ko. Hindi ka na maghulos sa espada. Ari na. Nakita mo ini? Ang nagasiga ko nga espada. Amo ining ginhatag sa akong kaluluhan. Ang espada sa mga putian. Natural kitaon kay puti. Pero ang espada ko, bisa ba? Hindi. Hindi. Hindi kita na yung espada. Aboy di mo kapatay sa imo. Hindi. Ang espada na hindi mo makita. Oo. Hindi. Delikado kita sini prinsesa katurin. Kinanglan. Malansin nato ang kaaway naton. Magbulig ka dito sa piyak. Ako nang bahala sa Miloy ngayon na. Itugyan siya sa akon. Oo. Oo. Ato na siya. Karon, kita na nga duwang mag-enkwentro. Ari ang para sa imo. Wala siya maligo. Ari pagiday. Ari espada ko matuna. Ayan ka lang. Hindi ko makita. Pero hagyo siyang iya mga kamot. Nakita ko nga daw may ginalabo siya. Bot silingon, ako ginang labo niya. Dahil may igoy mo ko. Matuod. Ako naman. Aray. Wala ko buko. Abay lang kay puti ang espada mo kitaon. Hindi. Anong himuod ko naman? May guray muod ko na imbisibo ng aking espada ay. Tabugbog ya. Tabugbog ya. Nagutrap yung ang buhok ko pagi sa espada. Upaw na ning daan, gindugangan niya pa. Oo, ibaligya ko na. Mahal na mahal. Lipukan ko siya. Ari pa! Kasi kasilawas ko, hindi ko punigo. Hindi. Tuman kita sa imo katapik. Hindi ka mahigo. Hindi mo ako maigo. Hindi mo ako maigo. Kagina, maghanda ka. Kagsubot ako naman.
Hindi mo ako maigo. Leader sang putian. Hindi mo ako maigo. Hindi ba sa tuod ko? Kinasik mo siya magkulag. Bakanta ako sa isang kanta na connected sa bluetooth nga batong ini para pagligyan na ako sa likod siya. Karoon na, buksan mo, papasukin ako. Ba? Di na siya. Karoon na, ari ako sa likod mo. Bato na hindi. Oh! Hindi. Huwag ko ba sa gyapon maigo? Sabi mo ko, mainto mo ko, ha? Ang water gun nini ang parakit sa imo. Amoy ni makaluto sa imo. May water gun ba siya? Gamutong ko man yung water gun ko. Ba, hindi. May water gun ka man. Abi po, ikaw lang. Kuna mo, madrungay kita nga duwa. Sige, madruhay kita ito Karon, maisip ko sa tatlo. Isa, duha, tatlo. Kailan? Napasin ko nung kinaunat. Hindi. Kainit. Nagaliwatan yung suta ko. Agoy. Hindi. Nagtamgo ako? Nahulog ko sa katri sa sobra ko nga palak-palak. Ako'y kasakit sa buli ko. Nagdamgo man ang gali ako. Pwede. Hindi ako. Nagdari ako sa balay. Nagdapgo gali ako. Nagdapgo ako. Kasanag na sa adlaw. Kasakit na sa init, ho. Abi ko gali-anay, tutuon na istorya. Damgo, malagali. Naisyaga Channel, Joke Time Drama. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama, kag 106.9 ASFM, The Community Radio. Ini nga drama, ginadala sa inyo para maghatag sang kalingawan. Magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Naisyaga Channel. Mga abyan, kabinalangga, sa YouTube makato. NYGC Blind Drama, dito gid makita mo. Mga sugilanon nga makatalandog daw pelikula sa radyo. Pamatian gid ninyo, kay ini para sa inyo. NYGC Blind Drama, dulot namon sa inyo. Mga drama nga makapukaw sa tagipuso ang nga masubo. Hindi pagkalimtan nga mag-subscribe kag mag-share man dayon. Kayang amon mga drama
106.9